guys! Welcome to my YouTube channel, and for today's vlog, magluluto tayo ulit. Luto ulit! Yes guys, magluluto ulit tayo kasi ang sarap kumain guys. Pag lalo na ganitong lockdown, di ba, wala tayong ginagawa. So kain ka lang ng kain. Di ba, luto na rin tayo ng magluto, di ba? And sa mga vegetarian dyan, kaway-kaway, dahil ang ating niluluto ay ukoy. Ukoy with lemon soda. So, hindi natin inumin yung lemon soda. So, isasama natin siya sa ating ricado. Okay? So, samahan niyo ako guys hanggang sa matapos. And let's go! Let's start cooking! Sarap guys. Grabe ang sarap. Promise, try ninyo. Narinig yun? Crispy. I think it has something to do with the lemon soda na na-mix natin. Ang sarap niya, promise. Kasi nagluluto ako dati ng ukoy din, pero hindi ko siya nilalagyan ng lemon soda. Ngayon, trinay ko. Ang sarap niya. Ang sarap, promise. You should try it. Hindi ako nagbibiro. Yung mga bata, hindi, pag nagluluto ako ng ukoy, ayaw nila. Pero ngayon, gustong-gusto, ayaw lang nila magpa-video eh. Pero sabi niya, sarap. Sarap daw. Sorry guys. Gutom na kasi ako eh. Lunch na kasi. Bye guys. Kainin muna namin yung niluto ko. Bye! Thank you again for watching. I hope may nakuha kayong mga tips.